May 16 at the Davao SMX Convention Center, May 21st, Mall of Asia Arena, 23rd at Cebu Waterfront Casino. We have some of his fans, they call them the markers, who are already outside, and if some of them have been waiting on, some of them were here as early as what, 12 noon? Again, we are very proud and very happy for him to consider joining us. Friends from the media, we are very honored to introduce, joining us this afternoon, tawag ng tanghalans, Wrestbacker Grand Champion, the R&B charmer himself. Please welcome Mr. Mark Michael Garcia. Hello, good afternoon everyone. Saan ba ako? Dito ba ako? Sige. Saan ba ako? So once again, magandang ako sa lahat. Alright, and now we have our friends from the press, from the media, our bloggers are all here. Gentlemen, they're here to support you, they're here to support the event. Ladies and gentlemen, the floor is open for your questions. Anything you want to ask? Anything? Alright, so we want to take some questions from anyone right here? Alright. Yes, sir? And your... Hi guys, Axel from Powerhouse. Gusto ko lang malaman na yung childhood memories nyo with 1980s. Alright, childhood memories. So they're not that old yet. Si Mark and Christian, di pa matanda yan, bata pa itong mga to. Alright, let's start with... Sa akin, childhood memories, napakaganda po talaga nung kanta na kanina, yung I Do, very personal po sa akin kasi nung bata pa po ako, pinapakanta na po ako sa kasal. And one of the favorite songs po talaga ng mga couple is the I Do Cherish You song by 98 Degrees. Kaya po, makikita natin yung song ng 98 Degrees is one o kalakip na o kadikit na ng mga memories natin kasi bukod sa magandang kanta, napakaganda ng message nito. Yun lang po yung childhood memories na sa akin. Sa akin naman, the childhood memories ko is, I started singing when I was 6 years old. 14 years old, nagsimula na ako sa banda. So yun yung mga times na pumutok yung mga boy bands ng mga 90s. So isa sa mga iniidolo ko na talaga, 98 Degrees. Lalo na yung mga kanta nila. Especially yung mga I Do. Kasi syempre pangkasal talaga siya eh. So, pang swak na swak sa yung mga kantang, mga kagaya ng mga I Do. Especially yung mga nila, mga upbeats in Invisible Man, yung mga kanta nila. So, ayun, yun yung mga ko sa mga memories ko nung kabataan ko. Kabataan nila. Sila, bata pa sila. Okay, questions, other questions from our friends from the media, our online bloggers. Anyone else? So, anyone? I'm Kate from Random Republica. How does it feel that you're going to do the fun after 98 Degrees and how did you get the part? For me po, napakasaya ko po kasi po, first of all, I would like to thank syempre Ma'am Cherry kasi siya po talaga is personally yung nagsabi sa akin to do the front up. At syempre bawat pagkakataon na binibigay dapat yung grab. At syempre hindi rin po natin kakalimutan syempre magpasalamat at maging thankful sa Panginoon dahil ang 98 Degrees ay established na ang kanilang pangalan at bilang isang nagsisimula pa lang na singer, napakasaya yun at syempre makakasama ko ang iba pang mga veteranong mga awit. Kaya po, ang pinaka namumutawi sa akin is thankful talaga at syempre pasasalamat sa mga taong nagtitiwala. Sa akin po, ganun din naman. So, unang-una gusto kong pasalamat sa Diyos. And then, next is,
sa mga taong sumusuporta sa akin. Siyempre, gusto kong pasalamatan. And kahit sino naman siguro, parang kabado rin, di ba? At the same time, masaya. Yun talaga yung nangingibabaw eh, yung masaya. Pero may kaba, kasi siyempre, kahit sino naman siguro, kahit si Christian kalawin mo, international yung kasama mo eh. So, nandun yung kaba. Pero, alam ko naman na magiging maganda yung outcome nito after. And also, this is something that one of the organizers shared with me earlier, especially when we have local artists, up-and-coming artists. These two gentlemen, we all knew how they got to where they are right now. They have been joining competitions since they were kids. The opportunity for our own Filipino artists to share the stage and be part of this event, I think it's going to be really the pinnacle of anyone's professional singing career. And I think the event as well, I was talking to some of the organizers in the room earlier, and they were saying, parang it's an honor for us, and it's really a platform for any major concert, whether it's 90 Degrees or some other major event. Pag may nasasaling Filipino, again, it's very, very helpful for us. We want to develop our own local talent, and we know that our local talent are right there. Ka-level nila yung mga international acts, whether they're from the 90s from the past, or these are artists current, or they are legends. We can hold our own, and that's why we're very proud to have Christian and Mark joining us. I mean, just to show the world, kung meron silang 90 Degrees time, we have our own, and we can stand head-to-head and toe-to-toe with these guys. So again, thank you very much, gentlemen, for joining us. And again, we want to thank the organizers for having both Christian and Mark to join the tour on May. Again, the floor is still open. Any more questions? Since ilang beses kayo naging defending champion ng tawag ng tanghalan, how did tawag ng tanghalan change you in your career? Right. Sa akin, napakalaking changes ang nangyari sa buhay ko. Kasi nung nagsimula ako dati sa banda, parang yung mga taong nanonood, parang wala lang sa kanila. Parang hindi ka kilala kasi masyado eh. So, yung mga friends mo lang talaga or yung mga kilala na ng banda mo, yun yung mga nakakilala sa'yo. But after nung TNT, sobrang laki ng improvement, sobrang laki ng nangyari kasi maraming kumukuha sa amin ng mga gigs. So, maraming opportunities na nagbukas para sa amin. So, sobrang laki ng nangyari sa buhay ko nung after ng TNT. So, thank you so much TNTV family. Thank you so much. At Sir Pete, of course. Sir Pete, thank you so much. Maraming salamat sa pagtitiwala at sa pagpapayag niyo i-share ang talent ko dyan sa buong mundo. Thank you so much. Saka naman po, katulad lang po sabi ni Idol Mark na napakarami pong nangyari after po nung sa TNT days. At isa po sa pinakamalaga sa akin kasi yung meron po akong masasabing magiging proud yung pamilya ko sa akin. Kasi sa atin bilang performer, isa sa mga pinaka-pundasyon talaga na pinangugutan natin ng stories ng kanta is yung love from our family. At isa yun sa pinaka-maganda. Dahil kung ikaw ang isang magulang naman, di ba, matutuwa ka na makita ang iyong anak na nasa isang TV at binabahagi kung ano ang talento na meron siya. Katulad po, ayun po, marami pong mga shows, mga event, at mas marami po yung nagtiwala sa talento. At the more na mas dumadami po yung tiwala na binibigay ng mga tao, the more na mas higit natin na itong i-share sa ibang tao. Kaya po, again, maraming salamat po sa experience na yan. Alright, so any more questions? Again, the floor is now with you all. Alright, we have our... Ma'am? Excuse na. Thank you. Hello po, good afternoon. Miss Mars from Stig.ph. Hi guys. Sa dami ng songs ng 98 Degrees, ano sa tingin niyo yung top 1 or top 2 songs na sana kayo ang nag-compose? Thank you. Thank you. Good job. Ayun, top 2 songs na sana... Parang malamang ako mauuna dito kasi siguro para sa akin, isa sa mga pinang-favorite ko is yung Hardest Thing. And
Tsaka yung I Do, of course. Kasi pangkasal talaga siya eh. So, napaka-meaningful ng song. And yung hardest thing kasi parang para sa mga naghiwalay eh. Mga nag-aaway. So, sa mga sa relationship na hindi last. So, sa tingin ko, hardest thing. Kung ang magkukumpos ako, yun, tsaka yung I Do. Sa akin naman po, kung magkukumpos ako talaga, walang tatalo doon sa kantang I Do talaga. Kasi one of the pinaka mahalaga na karanasan ng isang tao ay ang ikasal. At doon sa magandang araw na yun, napakaganda na kantahin yung I Do, na ito'y naging bahagi ng karanasan at isa sa mga pinakamagandang alaanan na meron ka. Kaya kung ako po'y magiging composer, I Do talaga, bukod sa nakakakilig pag pinakinggan ito, kapag inalam mo yung story ng kanta, no, marami tayo makukuha na lesson. Kaya po ang sagot ko, I do cherish you. Okay, thank you very much. Any more questions that we may want to ask both Mark and Christian? Don't be shy. All right. Sir? The previous one was composed, so of all the 98-degree songs, which one would you really love to cover and make it your own? For me, wala nang iba. Actually, parehas naman siguro kami nang isasagot yung I Do ang pinaka-the best. Kasi pang siya eh. Besides I do. Besides sa I Do, sorry, hindi ko na yung question mo eh. Besides sa I Do, Invisible Man. Invisible Man siguro. Sa akin po talaga, magiging faithful ako sa I Do. Yun po talaga, no? Sorry, pero I Do po talaga. Stick naman po ako I Do. Cherish you. Okay, so talagang everybody sentimental talagang wedding song. So, I Do. Alright. So, anyone else? Again, thank you very much again for fielding in your questions. Again, we're taking more questions from our friends from the media and our friends from the online. Ako naman, every Mondays and Fridays, nasa City of Dreams, Manila po ako. And this coming 13, nasa Tacloban po ako. And then 28 naman, nasa Bohol ako. Sa Gindulman. And Batangas also. Ayan. So, magkita-kita tayo sa mga araw na yan. And thank you so much. If there's one Tagalog song na pwede natin pabaon, gusto niyo pabaon for the group, for the band, anong kanta to? I do. Alright. Tagalog yung pakakanta natin ngayon. Yeah, oo. Your choice. Ako, yung kanta ko, actually yung single ko, na kinompose ni Sir Benny. Actually, dalawa yun siya eh. Kinompose ni Sir Benny yung isa, din yung isa naman kay Sir Joel Abad. And title nung isa is Ikaw Lang, then yung isa naman is Isang Muli. So sa tingin ko yung Ikaw Lang. Ikaw lang ang para sa akin, wala nang iba pang ibigin at itatangin. Ikaw ang nagbigay ng ligaya, sa pag-ibig mo lang naman ay napagsinta. Sa'yo lamang. Yeah, thank you. Sa akin naman po siguro yung Ikaw Nga by South Border. Ikaw Nga, puro may ikaw lang, ikaw nga. Siguro dahil yung mga kantang ito ay katulad ng mga kanta ng 98 Degrees, hindi lang siya nagpo-focus sa isang motive or theme because it caters all experiences ng ating buhay. So siguro yung Ikaw Nga, sample. Nais kong ipagtapat sa'yo, sana'y bigyan na
ang lihim ng pusong ito. Kahit na tayo'y magkaibang mundo. Ikaw nga ang siyang hanap-hanap kay tagal ako'y nangarap. Lumuluhod, nakikita